ibang klase ang lumalagganap na dilim. Itim na itim ang langit na tila nagbabadya sa pagdating ng lagim. Yakap ng takot ang mga mamamayan ng barangay. Ilang araw lang kasi ang nakaraan ay may dumating na isang matandang hukluban sa kanilang lugar. Nakatatakot ang itsura ng matanda. Mahaba ang buhok nito na lampas hanggang balikat. Mayroon itong bigote at puting balbas na halos sumasayad sa dibdib. Malalim ang mga mata nito na kapag tinitigan ng matagal ay nawawala ang kulay itim at nagiging puti ang mata nito. Ang kayumangging balat nito ng matanda ay pinaitim ng matagal ng pagkasunog sa araw na marahil ay dahil sa walang tigil na paglalakbay. Subalit, hindi pinapansin ng mga tao ang matandang hukluban kahit panay ang bigay nito ng babala. Mag-sialis na kayo. Tumakas kayo habang may panahon pa. Nangangamoy asapre na ang lupa. Padating na sila. Iyon ang paulit-ulit nitong sinasabi. Pinagtatawanan ng mga taga-barangay ang matanda. Inakala nilang nababaliw o inaampuntahan ng pagkasira ng isip ang lalaki. Ngayon lamang nila na pagtagni-tagni ang mga huling pangyayari sa barangay. 2 linggo bago dumating ang matanda ay may lumaganap na kakaiba at masangsang na amoy sa buong barangay. Masangsang iyon pero hindi nila malaman kung saan nanggagaling. Nawala rin naman ang amoy makalipas ang 1 oras pero pabalik-balik sa loob ng 13 araw. Sinisi nila ang tambakan ng basura na kalapit ng sementeryo ng barangay. Anila ay sa mga bundok ng basura marahil nanggagaling ang amoy. Ika-31 ng araw matapos magbabala ang matanda na hukluban, halos ika-5 pa lang ng hapon ay lumaganap na ang dilim sa komunidad. Nakakakilabot ang klase ng dilim na iyon dahil bukod sa tila napakaitim na kalangitan ay may lambong ng maiitim ding usok na masangsang at nakakasulasok ang amoy. Nakakabaligtad na sikmura. Maging ang mga ilawang gasera at mga kandila ay halos talunin ng lambong ng dilim. Nahihilo ko, hindi ako makahinga. Daing ng isang ina sa 4 na taong bata, nahabol din ang hininga. Ang ibang mga taga-barangay naman ay nakaranas ng pagsusuka. Ang iba pa ay nangangawalan ng malay. Ang mahinang resistensya ay agad bumabagsak. Nanonood kasi ang amoy kahit sa mga bimpo na binasa ng tubig at itinakip sa ilong. Anong kababalaghan ito? Sambit ng isang may edad na babae. Takot nitong pinagmamasdan ang usok na humahanap ng lagusan para makapasok sa loob ng bahay. Papalalim ang gabi ay maririnig ang kalunos-lunos na mga daing at iyakan sa buong barangay. Samantalang may kakatuwang pangyayari na nagaganap sa sementeryo, malapit sa tambakan ng basura. Gumagalaw kasi ang lupa roon at ang mga nicho roon ay nagsisimula ng magsibitak. Papalapit ang hating gabi ay parami ang mga nichong nagsisibitak kung paanong nabibiyak rin ang mga lupang direktang pinaglilibingan ng mga bangkay. May makapal at magkahalong itim na asul na usok na tila kumakawala mula sa mga bitak ng nicho at mga bitak ng lupa. Masangsang ang amoy ng usok, sumasama sa napakabaho ring amoy ng kalapit na bundok ng basura. Tila may isip ang usok. Nagsasama-sama ang mga ito hanggang makabuo ng isang napakadilim na karimlan. Pagkatapos ay sama-sama ring tinungo nito ang mga
kabahayan ng barangay. Habang pasayaw-sayaw sa ere, huwaring umaalingaw muli sa komunidad ang sigaw ng matandang huknuban. Magsialis na kayo habang may panahon pa. Padating na sila. Nangangamoy sobre na ang lupa. Padating na sila. Mahirap mabatid kung saan nanggagaling ang tinig, pero nasa tono niyon ang malaking takot na nakatakdang mangyari sa mga mamamayan. May mga padre de pamilya na nagkaroon ng presensya ng isip kahit mga papa sa Karimlan ay binitbit palabas ng bahay ang mga anak para itakas kahit sa pinakamalapit na barangay. Dala ang kanilang mga sulo at tinugpa nila ang daan patungo sa pinakamalapit na barangay. Ngunit mas nakakabigla at mas nagkakahilakbot ang sumalubong sa mga pamilyang ito dahil bago pa sila nakarating sa kalahatian ng barangay, humarang sa kanila ang pulutong ng mga bangkay na naaagnas. Mga zombie ang mga iyan, mga patay na buhay. Nangakatayo ang mga bangkay, nakadiretso ang mga pisig na tila, mga robot na sinusian at pinagagalaw ng isang misteryosong kamay. Napaurong ang grupo ng mga pamilya na papatakas. Ang mga bata na nakakita sa malamlam na liwanag mula sa mga sulo ay nagtitilian. Nakakarimarim ang itsura ng mga bangkay sa tama ng liwanag. Naguhulasan kasi ang kanilang mga balat na tila sinapuyan ng asido. Ang iba pa ay halos konting balat na lang ang nakakabit sa mga bungo. Higit sa lahat, nagiiwan ng nakakasunlasok na amoy ang tila nagbeberdang nana na nagmumula sa kanilang mga balat. Ang tili na sigawan at sinabayan na walang direksyon na pulasan ng mga tao. Nakawala sa pagkakahawak ng mga ina nila, ang mga bata, sa tinding takot at tila mga turumpong inihagis sa lupa. Mayroon namang hindi nakayanan ang mga pangyayari at nangatulala na lamang. Balik tayo! Sigaw ng isang ina na kinakabahan sa takot. Ang isang lalaki ay naglakas loob, iwas-iwas ang apoy na sulo sa kaharap na zombie. Napaurong ang zombie na waring nabigla sa ginawa ng lalaki. Takot sila sa apoy. Sigaw ng lalaki sa mga kasamahan. Silaban natin sila. May nakarinig sa utos ng lalaki at agad sinunod siya. Umurong ang mga zombie pero dahil sa dami nila, nagawa nilang paligiran ang mga tumatakas na pamilya. Ang lahat ng maaabot ng kanilang mga kamay ay kanilang pinapatay. Tila bangungot ang lahat. Ang unang malakas na sigawan ay unti-unting nawala hanggang sa tuluyang manahimik ang lugar. May ilang naglakas na loob na alamin ang nagaganap. Nagimbal sila sa nasaksihan pero nagkaroon sila ng idea. Pwede nilang labanan ang mga sugo ng kamatayan sa pamamagitan ng apoy. Ilang magkakapitbahay ang nagsanib ng pwersa. Mabilis silang kumilos. Pasangsang naman ng pasangsang ang nakakasulasok na amoy mula sa paligid. Sinindihan na magkakapitbahay ang gasera na ilaw at ibinalibag sa tuyong mga dayami. Sumabog ang gas sa mga dayami at tagling kumalat ang nagliliyab na apoy. Nagsiurong ang mga zombie. Nakita ng iba pa ang nangyari. Ginaya nila ang ginagawa ng iba pa. Nagliwanag ang dakong iyon ng barangay. Ang usok na itim ay kitang-kita sa mapulang kulay ng apoy. Tila nais talunin ng usok ang liwanag. Apoy pa! Sigaw ng kalalakihan kapag nababawasan ang ningas na naghihiwalay sa kanila sa pulutong ng mga zombie. Nagpalakpakan ng mga tao na makitang nag-alisan
ang mga zombie dahil sa patuloy na pag-apoy ng paligid. Natalo natin sila. Sigawan nila, panay ang dasal ng pasasalamat ng lahat na bagamat hindi tuluyang nawala ang usok na may nakasusulasok na amoy ay alam nilang ligtas sila sa mga zombie pansamantala. Dahil lampas hating gabi, bandang alauna na madaling araw ay unti-unti nang naubos ang mga dayami at tuyong mga damo. Hindi na siguro sila babalik. Huwaring gusto pang paniwalain na isang babae ang sarili para mawala ang bumabagabag. Nakaba, unti-unti ay tuluyang nawala ang apoy. Nakamasid ang mga tao, bata at matanda sa pailan-ilang paglipad ng mga alipato na nangangamatay bago pa makataas sa ere. Lumaganap ang matagal na katahimikan. Nakikiramdam ang lahat sa susunod na maggaganap. Kalahating oras ang nakaraan. Muling sumigasing ang amoy na halos nakapagbabaliktad ng sikmura. Gumapang ang takot sa anyo ng mga naroroon. Nang mula sa lugar na pinanggalingan ng mga zombie ay maririnig nila ang malakas na sunod na sigaw. Nagkatinginan sila, isa lang ang agad nakapagdesisyon. Lahat na maaaring sunugin ay dalhin dito. Kailangan mapigilan natin sila. Kung takot sila sa liwanag, tiyak na pagsikat ng araw bukas, ligtas na tayo. Maaari na tayong tumakas. Nagkaroon ng pag-asa ang mga taga-barangay. Pinagkukuha nila ang mga gamit na maaaring mag-apoy, mga kahoy, panggatong, bilao, basket, tuwalya, damit, basahan at kung ano-ano pang maaaring kainin ng apoy. Muli nilang sinilaban ang mga ito. Tipirin natin ang ating mga kerosina. Kailangan tumagal ang gas hanggang mamayang mag-umaga. Instruksyon ng pinakang leader ng grupo. Nang nag-uulunigang bumabalik sa dilim ang mga zombie nang muling magliwanag ang paligid sa pagliliyab ng apoy. Naisip ng mga tao na hindi nila maaaring iwan na walang apoy ang lugar ngayon. Ang iba ay pinagtataga na ang mga pinto, mga bintana, mga haligi ng bahay. Yari man iyon sa pawid, sa wali o tabla. Iyon ang ginawa nilang panggatong. Mas mahalaga ang buhay kaysa sa bahay nila. Maaari pa silang magpatayo muli ng bahay. Pero iisa lang ang buhay na kailangan nilang isalba. Tigil ang hininga ng mga taga-barangay. Sa paglipas ng oras, wala silang tulog. Pero hindi sila nakakadama ng antok. Eksaktong 3:00 na madaling araw ay tumilaok ang ilang mga tandang. Nagkaroon ng dagdag na pag-asa ang mga tao malapit ng lumiwanag. Ang iba ay tuluyang giniba ang kanilang mga bahay at ginawang gatong para huwag mapatid ang ningas ng apoy. Unti-unting sumilay ang unang liwanag ng umagang iyon, bagamat nakabalot pa rin ng itim na mga sul na usok ang kabuuan ng barangay. Lampas 4:00, ubos na ang supply. Huwag ninyong hayaang mamatay ang apoy. Wala na tayong kerosinang magagamit sa pagpapaningas. Malapit nang lumiwanag, maliligtas na tayo. Sigaw ng iba pa. Nagtataka ang mga kalapit barangay dahil sa magdamag na nagliliwanag ang komunidad. Maaga pa, kinabukasan ay grupo-grupong pumunta ang mga tao para mag-imbestiga. Ganon na lamang ang sindak at gulat ng mga ito sa nasaksihan. Wasak ang halos buong kabahayan ng pamayanan. Sunog ang malaking bahagi ng bukid na narating ng lumalakad na apoy na ginagawa ng mga taga-barangay. Ngunit hindi iyon mas nakakasindak, kundi ang mga tira-tirang bahagi laman ng mga tao na kinain ng nilalang na hindi pa nila matukoy kung ano. May sulasok rin silang masangsang na naaamoy na ang hinala naman nila ay galing sa basurahan
malapit sa sementeryo. Ngunit malaking palaisipan kung ano ang nangyari sa barangay. Wala ni isang natirang taga roon para makapagsabi kung ano ang naganap ng nakaraang gabi. Hindi nila alam sa susunod na mga gabi ay sila naman ang bubulabugin ng mga zombie na binuhay ng mga tagas ng nabubulok na mga basura kalapit sa kanilang himlayan.